Ayan mga koblaks, lulutuin natin pork, repolyo, at saka itong kamote. Ihahalo natin mga koblaks itong kamote mga koblak. So ayan na mga koblaks, i-ignisa muna natin yung karne. Ito unahin natin. Lagyan natin mga sangkap, paminta na durog mga koblaks. Then luluto, halo-haloin lang natin para maluto yung karne mga koblaks. Yun, ayan na. Lakas-lakas natin yung apoy para masunog-sunog ang karne. Pag nakita na natin medyo lumabas na yung mantika ng karne, goods na yun mga koblaks. Yun mga koblaks, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, don't forget to subscribe my channel and pakiclick na rin ang bell button para updated kayo sa mga bagong videos. And papalo na rin sa FB page ko, Edmar TV in the House Show. Lagyan natin ng toyo at saka oyster sauce mga koblaks. And then halo-haloin natin. Pag okay na tong karne mga koblaks, ilagay na natin yung gulay natin mga koblaks. Madali lang to, napakasimpleng luto to. Isa lang to. Ginisang gulay na may pork. Ay baliktad, ginisang pork na may gulay. Ay parehas lang yun, di ba koblaks? So ayan na. Halo-haloin natin mga koblaks. Mikos. Yan, ang linis-linis niyan mga insan ko yan. So mix muna natin. So ayan, mga pinsan ko yan. Insan ko yan, oh. Tito, nilagyan na ng tubig. Ang linis-linis ng kamay niyan. Yan, oh. Ayan na, mga koblaks. Lalagay na natin tong repolyo. Dali lang to. Kasi gusto ko sa repolyo, medyo half cook lang, mga koblaks. Ayan na. Para may gulay naman tayo ngayon mga koblaks. Yun, halo-haloin lang natin mga koblaks. Oh yeah! Halo. At ilagay na natin yung isang kapirasong sili mga koblaks. Yun. Halo-haloin lang natin. Pag medyo ilagay na natin yung pinrito natin na carrots at saka kamote. Mga koblaks, siguro magtataka kayo kung bakit nilagyan ko ng kamote. Kasi pag nilagyan ko ng kamote mga koblaks, na-try ko na kasi ito masarap eh. Pero try nyo mga koblaks. Yan oh. Lagay na natin tong carrots at saka kamuting pinagprito natin. Ito, konting himas-himas lang nito mga koblaks. Okay na to. Kasi nga, gusto ko sa gulay, yung repolyo is half cook lang mga koblaks. So, ayan na. Ox na to mga koblaks. Sige na mga koblaks. Magla-lunch na ako. Medyo maaga yung lunch ko ngayon mga koblaks. See you next vlog mga koblaks. Bye-bye. Have a nice day.